Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, naghanda po kami ng pipino. Mayroon din ditong pinya. Mayroon ding watermelon. Yan. Dito naman sa ulam, mayroon kami ditong buffalo wings, sisig, tsaka special humba na mayroong itlog. Yan, mayroon din kaming rice ito mga ka-studio. Sa inumin naman, naganda kami ng Coke. Yan, masarap kasi ito pamaris ng Coke. So ayan mga ka-studio, hindi na natin patatagalin to kasi natatakam na kami sa mga pagkain namin today. Kaya bang tara, pray muna tayo bago kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo mga ka-studio. Kain po tayo. Yan. Dito tayo magsimula sa... Dito Sa buffalo wings. Naghanda po kami ng maliliit na plate dito. Yan o, ang sarap ito mga studio. Sa iyo yan o. Wow, thank you pa. Sa akin o. Maliit. Kamay na lang tayo. Kinamutra. Sa Bisaya po, kinamut. Magkamay. Kain po tayo. Kain mo tayo. Ang sarap mo. Hindi po namin kasama si Sax ngayon. Kasi nandun siya sa lolo at lola niya pa. Break niya po. Dahil tapos na niya ansiran yung lahat ng module niya for the week po. Ang sarap mga ka-studio. Kain po tayo. Diyan kita. Ito pa. Bilis, maubos mo. Pahid ko pa. May anghang po. Pino pa. Pino po. Panalo, ang sarap po. Sarap. Pusin tayo dito sa... Saan tayo dito? Humba. Pwede. Humba muna tayo ha. Yan o, ang sarap niyang sisig o. Panghuli na yung final round. Kuha tayo dito mga studio. Yan, ang sarap nito mga studio. Yan o. Sa'yo ito mga. Thank you pa. Itlog, bigyan kita ng itlog. Yan. Wow. Sa humba plus itlog. Nako, panalo po. Taas kay ni Kanon. Yan o. Lambot na po nito mga studio. Gusto ko kasi dito sa humba, dapat malambot ba? So pinalambot ko ng mabuti. Sarap mo. Sakto naman mo. Banana.
pala. Iniba na naman po namin yung style namin dito sa bahay po. Umikot na naman. Umikot na naman kami sa maliit naming bahay. Yan ang taba, oh. Sarap nito. Sa akin. Gusto mo ba? Bigyan pa kita? Itlog mo pa. Naroon rin kong itlog. Itlog. Yan po, kain mo tayo. Lami yung ngayong humba. Lami kayo mumba. Humo kayo. Sarap ng ay ko. Panalo po. Yung style ng humba nito, pinauga ba? Walang sabaw. Yung sabaw niya, nasa kuha nasa karne na mismo ba? Puso tayo dito mo? Sa itin na gula na. Yan po. Padaplin akong kanana. Sisig. Merong itlog sa taas. Ayan. Here we go po mga kastudyo. Wow. Wow. Dami ano pa. Kayun tani. Lapot na kayo mo. Terus kalami ano eh. Yan mga kastudyo, manghang to siya kasi maraming sili. Yan. Thank you pa. Meron kang kutsara dyan, no? Meron. Okay. Wala na po kaming serving spoon mga studio kasi ubusin naman namin to lahat. Yan po, kain po tayo. Excuse me po. Kalami mo? Marami pa. Marami pa niya? Dalawa tayo pang.
Sarap ng pipino mo. Fresh pa, dili pa siya guwang. Panalo po yung sisig, may anghang. Ang sarap po, malapot. Ang sarap gawing sumsuman ito mo. Bera lang yung kulang. Pwede na ko alam pa. Yan. Sarap. Sabaw pa. Ngami kaya? Gamay na kahit ko ano, buga. Tingnan mo ito? Ngami Okay kaya? na itong kanin. Sige, sige nga. Inuulog ka ako ni Bram Nambok. Tambok na kayo daan. Yan po, munting na maubos namin, no? Ito na mo. Sakto lang to. Ito na. Na, hulog ka ni mo. Okay. Ubus na. Ano ba yung ba? Ano ba? Yeah. Tikman natin yung pinya. Yan. Meron pa siyang matapang. Ang sarap po. Pinya? Try ko din. Sarap ng pinya mo. Kinukuha ko po yung mata kasi ito yung kuan ba murag katul. Ano sa Tagalog yung katul pa? Parang Makati. Makati ba? Meron ba bang? Humba? Sa'yo yan isa? Tako dito. Meron ba ka? Yan ang isa oh. Saan lang pa? Yan, ubos na po. Wow.
Namiyas kuhan, pinya. Tamis kayo, no? Ang sarap po, ang tamis ng pinya. Yan, ubusin ko na po, last bowl na. Unod na tanan, laman po. Lagay ko na po. Excuse. Last Buti bowl na. nakakita ka no ganito kalaking chopping board pa. Nas pineapple. Ang sarap. Last, pineapple. Ni, kuhan na gamay mo. Ano yan? Hmm? Ano yan? Sobra sa hinog. Mm. Ayan. Wala na pong laman. Ayan. Termelo naman. Diyan ibutang. Itong watermelon po gusto ni Sax. Cheers sa'yo pa. Cheers. Cheers. Hindi siya masyadong matamis pa. Matabang. Mm. Hindi matamis guys. Nabili pa namin to sa mall. Ang ganda niya po tingnan pero hindi siya matamis. Wala talaga sa itsura, no? Wala talaga sa itsura yan, mga studio. Wala sa panglabas na niyo. Yes po. Mugot ka pang. Good. Excuse me. Sarap po. Grabe, manalo po. Ubos po lahat. Grabe. Walang natira. Cheers. Yan. Shout out muna po ako mga ka-studio. Shout out Mark Heston Pasinio, Juvie Chararat TV, Resmi TV, Erlin Broch Family, Joms from Makati, Nicanora Mumbai from Tisa Cebu, Mami
Bibi and Joel Chin from Cebu City. Hi po. Michelle Pili ng San Mateo, Rizal. Charissa Garcia ng San Mateo, Rizal. Mercader TV. Baby Joy Eugenio. Angeline Biocarles. Sofia Miley at Shobi May Aguilar ng Mexico, Pampanga. Athir Khan Abutazil. Belated happy birthday Mr. Ray Benedicto. James Shen TV. Ray Pangilamin Vlog from Kuwait. Wenceslas Stats ba? Saan siya ba? Stats siguro. Wenceslas Stats from Austria. Hi po. Jessa Toquero. Baby Joy Eugenio. Francis Nuay from Dumaguete. Mary Ann Dumlao Tala. At Evergreen First from Liluan. Yan na po lahat na shout. Maraming salamat po sa lahat. So sana po na-enjoy nyo po ang episode nito. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!